Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padawan, nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 22 hanggang 24. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat, simula na yung araw nito ng Lunes hanggang bukas Martes. Yan yung sinabi natin last week o nakaraang linggo, mayroon pong panibagong surge ng amihan, baka ito na po yung panghuli. Subalit may mga taon na hanggang kalagitnaan o unang linggo ng Abril, mayroon pa rin amihan. So titingnan natin for the next few weeks kung mayroon pa rin darating, but possibly ito na yung last. So antabayan na natin sa mga susunod na linggo. But ito pong amihan na yon ay nagbibigay ng hindi naman masyadong malakas na ulan, although dito po sa may eastern sections po ng Luzon kasama po Kabikulan may mga patches of heavy rainfall, malakas na ulan at pagkulog at pagkidlat, mga squalls na inaasahan. Dito po sa may Batanes at Bubuyong Cubao Islands kasama po ang northern Luzon ay magiging mas mahangin po dito dahil medyo may nandito po yung hanging amihan. So nagbibigay po ito ng maalon at malakas na hangin, umabot ng 50 kph o 50 km bawat oras dito po sa may Hilagang Luzon. Gayon din po ang Scarborough Panatag Shoal at ang Kalayaan Island Group. Samantala, ang ibang bahagi po ng Eastern Luzon, lalo na po dito sa may Calabar Zone, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Sulu Archipelago, Kabisayaan, ay magiging katamtaman naman po yung hangin mula sa Hilagang Silangan. Ito po yung ating mahinang amihan. At may mga, although magandang panahon, may mga chances po na may mga padaan po mga ulan. May kasama pong subasco, mga pagkulog at pagkidlat, lalo na sa hapon o gabi. Kanina po ay medyo malakas ang ulan dito po sa Camarines Sur, but medyo pahinto-hinto po yung mga ulan sa mga oras na ito. At medyo bahagya pong lumalamig ang temperatura ikumpara natin sa mga nakalipas na ilang araw dahil po sa pagbaba na naman po nitong surge ng amihan. Subalit ito po ay magpe-persist lamang hanggang bukas, Martes. Pagdating ng Miyerkules ay mawawala kaagad siya. Okay? So yan po yung sign na papalapit na po tayo sa hot dry season. Actually, na yun pong araw na ito, March 22, ay start na po ng spring. Okay, spring season sa Northern Hemisphere. Ito po yung tinatawag nating spring equinox. Ito po yung technical term. Ibig sabihin po, pantay na po ang daytime at nighttime. Yung number of hours nila ay magkapareho. Okay, so equal po ang day and night. Yan po ang tinatawag nating equinox. Kaya yung spring ay nagsimula na po yan. So, yan po yung palatandaan na pag nag-start na po ang springtime, malapit na pong matapos ang hanging amihan. At papasok na po tayo sa hanging silanganin o hanging timog silangan. Yan po ang tropical wind system dito po sa Pilipinas. So, yan po ang ating mga wind system na yan sa ating bansa. Ang ibang bagay ng ating bansa ay maging katamtaman, magandang panahon, except po may mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa hapon o gabi. Okay? And so far, yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito yung fast animation. So, nakikita mo natin may mga patches of thunderstorms sa Kabikulan. Dito rin po sa may Katimugan bahagi po ng Palawan. At maliliit na areas po ng Mindanao. At kung i-zoom natin ang ating animation, kita po natin dito ang hanging amihan sa may Hilagang Luzon at yung dulong isla po ng Luzon, yung northernmost part. Ito po yung Batanes, Bubuyong Cubao Islands. Dito naman po, kita po natin may mga maliliit na mga squall lines o mga squalls, thunderstorms sa may Camarines provinces. At meron din po dito sa may northern part ng Panay. At sa may southern tip po ng Palawan. May mga thunderstorms po dyan na nabubuo. Tingnan natin yung forecast sa ulan for the next 3 days. Tomorrow po, Tuesday, yan po. Yung mga ulan pa rin inaasahan sa may northern at eastern Luzon. Lalo na po sa may Aurora at northern Quezon. Silang bahagi po ng Kabikulan, eastern Visayas, Mindoro Oriental o Oriental Mindoro. Pagdating po ng bukas ng hapon, ay same pa rin. May mga ulan pong inaasahan. Sa Miyerkules po ng umaga ay medyo hihina na po yung mga pag-ulan.
May mga light showers pa rin. Pero pagdating ng hapon, may mga inasahan po tayong mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Isolated areas po siya. Especially po, lalo na dito sa may Hilaga at gitnang Luzon. At dito rin po sa may hilagang bahagi po ng Kabisayaan, lalo sa may Northern Panay, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. Now, kung i-summarize natin yung mga pag-ulan for the next 3 days, ito po yung forecast ng mga pag-ulan mula sa European model. Simula na yung araw dito ng Lunes hanggang Miyerkules. Yan po, inaasahan po yung mga ulan, isolated rains sa may malaking bahagi po ng Northern Luzon. Dito rin po sa may Northern Quezon, eastern sections po ng Kabikulan, lalo sa may Eastern Albay at Camarines Provinces, Catanduanes, Eastern Visayas. Dito rin po sa may eastern sections po ng Oriental Mindoro, Northern Panay, as well as yung silangan bahagi po ng Mindanao. Also, dito po sa may katimugan bahagi po ng Palawan, may mga inaasahan pa rin mga ulan at mga pagkulog at pagkidlat. At bago tayo magpaalam, ito yung forecast sa hangin for the next 3 days. Bukas po ng umaga, dito po sa may bahagi po ng Hilaga at Silangan Luzon, kasama po Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, yung mga areas na sinabi natin, yan po yung amihan, mahinang amihan po sa southern part. So, bukas, medyo may konting hangin. But pagdating po ng Miyerkules ay babalik na po. Hina na po yung hangin mula sa Hilagang Silangan. Baka mag-easterlies pa nga yung hangin. So, very short lang po ang duration nitong amihan. Mga 1 to 2 days lamang po. Simula na yung araw po ngayong gabi po ng Lunes hanggang bukas po, whole day ng Tuesday. But Miyerkules ay baka humina na kagad itong amihan. So, yan po ang ating latest. Wala po tayong bagyo o LPA na inaasahan pong mag-form sa loob ng 5 hanggang 10 araw. At babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules upang magbigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayo lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking weather channel.